Sino kausap mo? Pusa? Siri. Siri. Ano anong dad? Ano kakain? Pag-ibigan ka kaya. Ano kakain? Ay, dala. Banghay. Alright, gandang gabi po. Mega love shoutout po kay Mami Mercy Kalunod. Ngayon ay lunod ang Espanya. Shoutout po kay Audrey Nicole, kay Nani Sanchez Vlog, Artist and Art. Ayan, magandang hapon, magandang gabi. Mega love shoutout po. Ayan, salamat Boss Artist and Art. Ayan, magandang gabi sa iyo. At sa lahat po ng narating ng live na ito, ayan, kanina po ay napalaban kami sa traffic. Di na kami nakarating doon sa pupunta namin. Grabe yung traffic sa EDSA. Alam nyo ang nagpa-traffic? Yung doon sa may harap ng Kampang Ginaldo, maliit lang na porsyon, napakalalim ng baha. Kalalim. Kaya dadaan lang boss ha, palubat na. Ayan. Thank you, salamat Artist and Art. Ayan, magandang gabi sa iyo. Ingat boss, pauwi ka pa lang yata. Ako ikaw, uwi ko pa lang. Uwi ko pa lang, doon kami sa, di na kami nakarating doon sa pupunta namin. Galing kami ng Makati, umalis kami ng Makati is alas 12:15. Nakarating kami ng Quezon Ab ng alas 4:10. Oh, di ang galing. Di ako umalis boss, ganun ba? Kami napalaban sa traffic. Sipin niyo yung 3 oras na yung 11.2 kilometers Makati to Quezon Ab. Ikaw? Yan. Tatlong alas 12:15 hanggang 13.2 kilometers lang yun. Pero grabing pinagtiyaga namin na kasi ang lakas talaga ng ulan kanina. Tanghalian ko alas 3:30. Kasi nga bumabaho. Yun, Espanya din po. Tsaka sa palala ng palala dito. Baha dito sa Metro Manila House. Ay, grabe. Malala na nga yung baha, ninakaw pa yung mga pundo. $7 million in the house. Ayan, magandang gabi po.
Kanina nga po ay ano, yung pang 15 ba? 15 days ng impeachment ni Vice President Sara Duterte kung saan mahirap lang magsalita against sa gobyerno at baka gawan tayo ng kaso. Eh wala na tayong choice boss, artist and art. Tayo naman kung anong nangyayari sa ating kapaligiran yun naman ang yun naman ang ating sinasabi. Kumbaga doon sa Sa lampas? yung ating yung ating nakikita sa ating kapaligiran, kung hindi tayo magsalita, paano na? Mabangka ka yun. Wala kang kitigas na? Di ba? Nandyan, nilagay ko dyan. Saan? Di parang ang dating nun. Kaya nga wala tayong kalayaan sabi ng ating saloobin. Marami yung oil. Basta po hindi naman tayo lumagpas doon sa itinakda ng batas, siguro hindi naman ganun yun, no? Hindi naman siguro ganun kahirap na magsalita na tayo. Kasi nga, kung mananahimik tayo, para na tayong para nang sinasang-ayon na natin na ginagawa nila yung mga hindi dapat na gawin, di ba? Kaya bilang isang Pilipino at nagbabayad ka ng buwis, siguro karapatan siguro naman natin na magsalita. Kasi nga hindi na maganda yung nangyayari sa ating kapaligiran. Katulad ng baha na yan. No? Pagkatapos na kulimbatin yung pera ng flood control, tapos sasabihin na mag-move on na lang tayo. Ganun na ba tayo Ganun na tayo kawalang ganun na ba sila kawalang respeto sa atin? Diba? Mahirap na boss. Di natin alam kung ano ba boundaries natin at boundaries nila. Yun na nga, ang masaklap kasi doon, pag natatamaan yung kanilang mga ego, ang ipapanakot sa atin ay kaso. No? Ang ano kasi doon, ang gusto nila ay hindi magsalita. Hindi nila nakuha Hindi nila nakuha na kumbaga, hindi naging sang-ayon sa kanila. Hindi nila makuha yung mama. Dahil nga hindi siya pumapanig sa ganong klaseng Kasi kung makikita natin simula sa Congress, yung mama ay talagang diretso siya Hindi kayang diktahan ni man. Kaya nakakalungkot na kung kailan na pwede na siyang makagawa ng maraming dahil nga nasa Senado na siya, ganun pang ginawa sa kanya. Para tayong nilalagyan ng sipir. Yun ang masaklap. Diba? Kung hindi tayo maglalabas ng ating mga saloobin, sino pa? Ayan, si Tai. Florentina Cortez. Hello po. Ayan, mega love shout out po kay Florentina Cortez. Magandang hapon po. Yung nag-witness kanina
sa impeachment ni Bibi Sara. Nagagalit si Senator Erwin Tulfo kasi nga nagbibisaya yung ali. Ay nako, napakahirap. Hindi natin maintindihan kung ano ba talaga ang no? Hindi naman siguro bawal na ano, no? Hindi naman siguro bawal na gamitin niya yung salita niyang, yung local dialect niya, no? Dahil Bisaya siya. Wala na siyang karapatan na gamitin niya yun. Nakakaloko naman tong mga ano natin. Magagaling natin ang mga senador. Ewan ko ba sa kanila. Tinignan ko yung ano wala naman akong nakikita doon sa ano na bawal gamitin yung iba't ibang dialect maliban sa English o Tagalog. May kinontra akong vlogger kanina, sinungaling daw ako at pupunta daw ako ng impyerno. Ano yon? Ano ko sa'yo, artisan art, ano? Mayroon akong 3 kaibigan. Kinuntak ako. Gusto niya, sumali ako doon sa kanila. May monthly kami ng 45K. Monthly. Kinukulit ako ng 3. Tapos, siyempre, ayaw ko naman kasi, ba't ako sasama sa hindi ko gusto? Di ba? Nandahil lang sa pera. Di ba? Kaya, tuwing mag-live ako, may mga pumapasok sa akin na ganun din ang kung ano sinabi mo, yun din ang sinasabi sa akin. Kaya sabi ko, ang gawin nyo na lang, panalunin nyo yung manok nyo sa 2028. Basta yung manok namin si Sara Duterte. Galit na galit sila sa akin hanggang ngayon. Di ko alam kung sa kanilang yon, kanilang mga account yon. Pero may ano ako na hindi malayo na pwedeng contact nila. Tatawa na lang ako kasi kung meron mo sabihin sa akin na mapupunta rin daw ako sa impyerno. Ba't ako mapupunta doon? Tinanong ko nga siya, bakit takot sila na maupo ang mga Duterte? Ako na ang sasagot, boss artist. Takot na takot sila. That's true po. Takot na takot sila. Alam niyo kung bakit? Yung matandang Duterte, si Digong, gutom talaga sila. Gutom, as in talagang nakaano sila, pero hindi ganon ka lawak itong nangyari ngayon sa pinagagawa nila. Takot na takot sila kasi nga sigurado si Mayor Magalong na mismo ang nagsasabi. Mayor yun na 90% ng mga congressman, pag hindi kontraktor, kamag-anak ay kontraktor. Sinigundahan din niya ni Congressman Leandro Libiste. Ngayon, may nakikita akong troll dito, boss. Yaan nyo na po yan. Huwag nyo na pong pansinin yan. May yung sinabi ni Mayor Magalong, kaya niya sinabing ganyan. Kasi nga,
Yung congressman na kontraktor, siyempre, hindi na makalayo yung ano, kumbaga hindi nalalayo yung kita. No? Congressman na siya, kontraktor pa. Oh. Tapos, pag yung iba naman, kontraktor yung kamag-anak, saan pa ba mapupunta? Di ba? Kaya, sabi nga, double whammy. Oh. Kaya nga maraming nagagalit kay ano, maraming nagagalit din kay Mayor Magalong. Gawa ng si Mayor Magalong ay hindi rin nila makontrol yung bunganga. Hindi rin nila makontrol. Talagang nagsasalita yung mama. Akala nga nila dahil nilagay sa ICI, makontrol nila yung bunganga. Makontrol nila kasi pumayag na itong si nakuha nila. Akala nila hindi na magsasalita, hindi nila napipigilan yung mama kay nakaramdam na titirahin siya. Inunahan na, nag-resign na siya. Ganon ka di ba? Sabi nga ni Kung Irisi, dahil nagbabanatan sa ito si yung tagapagsalita na si Attorney Claire Castro at saka si Congressman Irisi. Sabi ni Kung Irisi, huwag kang tatakas sa 2028. Di ba? Huwag kang tatakas na sa pagdating ng 2028. Ibig sabihin, si Congressman Irisi, alam na alam ni Congressman Irisi kung anong mangyayari pagdating ng 2028. Di ba? Kaya nagbigay na siya ng babalat kay Attorney Claire Castro na huwag tatakas ng 2028. Hindi natin alam. Baka nakaipon na at nakapagpatayo na ng bahay sa ibang bansa. Siyempre, pagdating doon, pagdating ng 2020, takbuhan ng mga yan. No, di ba? Kasi kung hindi na nila kaanib yung presidente, ay nako. Kung hindi na nila kaanib yung presidente, magtakbuhan na talaga yan. Di ba? Pero yaan lang muna natin. Basta ang tanging natin ay ilako natin kung ano ang katangian ng susunod na Pangulo pagdating ng 2028. Isipin mo, pinagtutulong-tulungan na nila. Ilan na silang nagtutulong-tulong. Di ba? Nag-iisa yung ali. Pero hindi nila matinag-tinag yung ali. Di ba? Kaya diyan mo makita na talagang kung mahina-hina na klase ang Vice President, nako, matagal nang bumigayan sa napakaraming pressure. Isipin mo, mahigit 1 taon na. Di ba? Kung ang isang Vice President ay mahinang klase, matagal nang sumuko yan, matagal nang bumigay. Pero talagang doon mo makikita kung gaano katatag yung ali. Yan mo makikita na talagang matibay ang paninindigan. Di ba? Handang lumaban, handang handang makipaglaban sa legal na paraan. Hindi nagpapa-apekto. Tuloy lang ang trabaho. Kita nyo naman.
'Di ba? Hindi nila magawa. Hindi nila magawa-gawa. Dahil wala naman talagang makikita. Oh, ilang araw na? 15 days na. Hanggang ngayon. Pinipilit pa rin nilang hanapan ng butas. Wala silang mahanap. Wala silang mahanap na butas hanggang ngayon. Oh, ayan. Panlabing-limang araw. At wala na, hindi na napapansin. Yung puro lubog na baha kanina lang. Grabe. Sa Espanya, nandoon yung kaibigan ko, palutang-lutang yung kanyang motor. Hindi na. Dahil mayroon silang doon sa Manila. Mayroon silang hearing yung kanyang boss doon sa Manila. Boss, out muna. 10% na lang battery ko. Sayang. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa pagdaan Artist and Art. Ayan. At sa mga hindi pa nakaano, maganda rin ang content dito ni Artist and Art. Puntahan niyo po siya. Sa mga hindi pa naka-subscribe kay Artist and Art, ayan, puntahan niyo po. Ganda po ang mga content yan. Ayan, maraming salamat din po sa nag-like at sa mga magla-like pa, maraming salamat po. Pang-14 na po, panlabing-lima na. Panlabing-limang araw na po ang impeachment. Kanina po ay hindi ko nasubaybayan na diretso. Gawa ng grabe po ang traffic kanina. Talagang yung balakang ko ay gusto nang bumigay sa abante, hinto. Biruin mo 13 kilometers, inabutan kami ng kulang-kulang 5 oras. 13 kilometers lang yun Yung pala, napakakunting lang, hindi makatawid-tawid dahil ang lalim ng baha doon sa may harap ng Campo Aguinaldo. Grabe. Kaya sinong matutuwa niyan? Diba? Trillion ang ginastos sa flood control. Pero hindi talaga. Sus Maria. Ano nang gagawin natin? Diba? Kung konting pag-ulan, yun ang aabutin natin perwisyo. Grabe. Yung pinagsisigawan nila doon sa may Amoranto, sa may Retiro. Na konti na lang ang baha. Kanina hanggang dibdib. Nagtakbuhan na naman. Saan? Mamaya punta ako dyan. Asan ba siya? Nasa Trino man na? Kaya, grabe, ano na lang kayo. Parang gusto mong magsumigaw? Ano ba talagang pinagagagawa nyo? Trillion na pira. 3 oras lang yun mula. Hindi naman gaanong malakas kaninang umagang ulan. Umula ng todo simula hindi naman ganong kalakas. Simula alas 11, alas 12, grabe ang baha na kaagad. Yung pinagmamalaki nila na mababa ang baha, ayun. Salita kasi ng salita. Kalikasan ang gumaganti sa kanila. Hanggang dibdib, Doon sa may Amoranto.
Sa may Espanya, malalim sa may Espanya. Di ba? Grabe. Napakaigsi lang nun, no? Wala pang 50 meters. Pero stranded lahat. Di ba? Tapos sasabihin pa ng magagaling natin ng mga senador, mag-move on na lang. Di ba? Kayo ba? Maririnig yung ganyan, milyon-milyon yung nawala, tapos sasabihin, mag-move on na lang tayo. Okay lang kung 50 mil lang siguro, kung 100,000, okay lang siguro eh. Trillion eh. No? Kaya tao hindi talaga maano na maghanap talaga ng alternative na kung sino talaga ang totoong makakatulong. Wala nang ibang nakikita. Dahil nakita nila yung performance ng magulang. Hindi naman siguro masama yun. Triplets. Little boy fishing like Dan. Boss, maayong gabi. Yan. Maayong gabi eh. Kanimo na tanan. Ayan. Magandang gabi po. Kay Triplets. Little boy fishing. Mega love shout out sa inyong lahat. Magandang gabi po. Alright? Dapat kanina mga alas 4, alas 3. Kaso lang, simula alas 12, nakipagbuno ako ng traffic sa EDSA. 12.3 kilometers. Inabutan kami ng 5 oras. Grabe. Nakakatuwa. Diba? Bakit panahon? 30. Ilang libong flood control project dapat kahit paano naibsan na yan. Bakit isisi nyo sa current admin? Mag-isip naman kayo. Nako. Mahirap talagang makipagtalo sa ay nako, hindi ganon kalala yung baha. Ngayon sa halip na mawala, lalong lumala. Ang masaklap doon, ginastusan pa ng trilyon, pinondohan pa ng trilyon. Yun pala, puro pala multo. Di ba? Hindi mo dapat sisihin, trilyon ang nawala. Hindi kayo nang hinayang. Nagkagawang talaga, oh. Trilyon ang nawala. Oh, pinagsigawan niya pa, 5,500 ang natapos. Trupa Vibes, Raggy, Ricky Music. Yan, shout out. Pinagmalaki niya pa, 5,500. Tapos bandang huli, binangga ng barko. Tapos yung pala, wala pala, puro pala multo. Anak ng kagwang, hindi ka ano yan? Di ka ba manghinayang? Di mo ba dapat hanapin? Ay, nako talaga kayo, oh. Mahirap talaga paglutang. Tapos, anong sabi? Kung ano-anong mga palusot niya, it's a new normal. Nang kagawang talaga, oh. Tapos yung mga kalyado, tanggapin na lang.
panahon. Simula nga 2022, trilyon. Ay, nako talaga. Ayawan ko sa inyo. 2022 nga eh. Mag-research ka nga. Makikita mo sa DPWH, simula 2022, kung ilang, kung gaano kalaki. Puntahan mo yung DPWH, makikita mo doon. Libre naman na mag-research eh. May cellphone ka, nakakapag-comment ka nga, i-research mo. Simula 2022, kung ilang trilyon ang nilabas. Oh, pinagmalaki pa, 5,500 na flood control. Tapos bandang uli, binangga ng barko. Tapos higupin na lang. Anak ng kagwang talaga, oo. Alam ko rin yan. Alam mo pala eh. Ba't ka nakikipagtalo? Alam mo naman pala. Talaga. Boss Jose, hindi ako galit ha. Pasensya ka na. Alam mo naman pala eh. Anong pinagtatalunan natin? Dahil suporta ka kay Marcos. Pabayaan na lang dahil sinusuportahan mo. Ganun ba yon? Kung alam mo, wala tayong pagtalunan. Kung alam mo. Pero palibasa nagtatalo tayo, baka sabihin mo, galit ako. Hindi ako galit. Kahit sa presidente nyo, hindi ako galit. Wala naman akong pakialam sa kanya eh. Ang inaano ko, yung ginagawa nila. Hindi ko binoto si Marcos. Di mas maganda. Dapat alam mo. Di ba? Ako wala naman akong problema sa kanya kahit sino presidente. Ang problema yung pinagagawa nila, yung kanyang mga kaalyado. Mga supporter ni Bongbong. Ay. Bonifacio Panaligan, yan, shout out po. Alamin muna natin ang ugat. Ayun na nga po. Jose Gigabin, no? Simula 2022 hanggang 2025, kasi ang 2026 wala pang lumalabas. Andun lahat. Kung gusto mong makita, ito para mas maliwanag. Boss Jose, Boss Jose, para mas maliwanag, pumunta ka sa page ni Congressman Leandro Libiste. Makikita mo doon kung sino ang mga pinunduhan, kung saan ang pinunduhan, simula yung pira ng PhilHealth, simula yung pira ng PDIC, makikita mo doon lahat nakadetalye. Yung galing doon sa kay nasirang dating DPWH. Makikita nyo po doon lahat. Malulula ka kung saang mga lugar. Punta mo doon, inilabas na ni Kong Lian Libiste. Nako. May kurap ba siyang namimigay ng pira? Mabuhay, pipipi. Ay, nako.
Makikita mo doon, galing sa DPWH. Ah. Alam nyo kung bakit nagtatago. Ha? Bakit nagtatago? Dahil ginawa na naman. Hmm. Oh, ang sa akin, tingnan nyo yung galing ng DPWH mismo. Oh. DPWH mismo, tingnan nyo doon. Para wag na tayong lumayo. Doon tayo sa simula 2022, kung ilang trilyon ang nasayang na pera natin. Oh. Yung mga kababayan natin, yung mga nangangalakal, bibili ng Lucky Me para may pang-ulam sila. Sa gabi, bibili ng toyo. Kinaltasan ng 12% na bat. Hindi ba sila naawa niyan? Bumibili ng Lucky Me para lang mabuhay yung 3 anak. Pagkakasayin yung isang Lucky Me. May 12% na bat na kinaltas. Ay, nako. Natutuwa kayo niyan? Di ba? Alay ka. Alay. Natutuwa kayo? Makita nyo yung Alay, babe. Ay, nako. Mahirap talaga yung Yun, hindi ko alam. mahirap kausap yung walang kausap. Kanina ka pa tumawag, kung hindi ka lang kita. Isipin mo, pinagyabang niya pa sa SUNA mismo. Ngayon, magpapalipad na naman ang racket. May bago na namang racket. Magpapalipad na naman ang racket. Yung pala, BB racket lang pala. Magsasay. Talaga naman, oh. Magsasayang na naman ang racket. Ay, nako. Search mo. Oh, ikaw mag-search. Makikita mo. Oh, pumunta ka doon. Oh, tapos tingnan mo ang mga nangyayari ngayon. Mabuhay Jose Claire Castrol. Castrol. Oh, gawin mo ng langis. Inok. Ayan, Inok yung namin. Inok yung pinopromote namin sa riders para wag na yung Castrol. Castro na lang. Ayun ang gawin nating langis. Ay nako. Search for. Yan sa inyo naman yan, ipaniniwala nyo, kahit magkandalunod-lunod kayo sa baha, nyo si Marcos. Tapos sabihin nyo pa din, pinuto mga otot nyo. Di sige. Di pagpatuloy nyo ang kahibangan nyo. Di ba? Ganun lang kasimple. Dito nga sa amin, baha rin. Yun naman pala eh. Tuwan-tuwa ka kasi baha. Di ba? Di magpasalamat ka. Pasalamat ka kay BBM na binaha kayo. Dahil sa kanya. Di ba? Magpasalamat ka dahil binaha kayo. Pasalamatan mo. Di ba? Ganun lang kasimple. Kung iyon ang nyo di pasalamatan nyo. Baha pala sa inyo. Di magpasalamat kayo. Pasalamat kayo kay BBM. Dahil kung inayos niya yung mga flood control, ginastos niya doon lahat ng pira, wala kayong baha ngayon. Di ba? Kaya magpasalamat kayo kasi yung pira hindi ginastos sa flood control. Kaya binaha kayo ngayon. Kaya magpasalamat kayo ngayon.
Ah, mabuhay. Dapat mabuhay si Pink Lacson. Ikaw naman eh. Pasalamat kayo. Kasi kung ginastusan yung flood control, kung inubos nila yung 1 trillion mahigit sa flood control, wala kayong baha ngayon. Di ba? Kaya ngayon, magpasalamat kayo. Ngayon kayo magpasalamat kay BBM. Dahil tama ka BBM, kung ginasto mo yung 1 trillion sa flood control, wala kayong baha ngayon. Yan. Kaya magpasalamat kayo ngayon. Alcantara, Sibuk, Purok, Lower, Chapel, 14. Kandabong. Yun. Mega rap shout out po. Tropang Vibes. Rigirik Original. Rigi Original. Shout out po. Ayan. Kaya magpasalamat kayo dahil kung hindi dahil kay BBM, hindi kayo babahain. Diba? Palakpakan. Pasalamat tayo. Mabuhay Attorney Ligutan. Mabuhay Attorney Lagutan. Lagutan. Si Boy Uhog. Mabuhay Boy Uhog. Di ba? Pasalamat tayo. Kasi kung baha pala sa inyo, magpasalamat ka. Dapat mong pasalamatan si BBM. Kasi kung ginastusan yan, kanina po doon sa may retiro hanggang dibdib. Yan, pasalamat din kay Marcos. Kasi kung inayos yan, walang hanggang dibdib na baha dyan. Sagar nyo. Lahat ng mga binabaha, magpasalamat kayo. dahil kay BBM, binabaha kayo ngayon. Pasalamatan nyo. Ayan. Palakpakan kayo. Di ba? Ganun lang kasimple. Ay, ganun naman pala eh. Dahil kung inayos nyo yan, wala dapat baha. Kaya magpasalamat kayo kasi binaha kayo. Pasalamatan nyo. Di ba? Anong sabi? Anong sabi ni anak? Nasaan daw siya? Di ba? Ayan. Boss Jose, pasalamatan mo ngayon si BBM. Kasi kung ginasto niya dyan yung lahat ng mahigit 1 trillion sa flood control, o di wala kayong baha. Okay, pasalamat kayo. Nakapagligo tuloy kayo. Ikulong si Alan Cawatano. Ay, puntahan mo doon sa Senado, kunin mo na. Diba? Ba't ako makipagtalo sa'yo? Kunin mo na doon, ikulong mo na. Kung kaya mo, di kunin mo. Ganun lang kasimple. Diba? Yung mga binabaha ngayon, pasalamat kayo kay Marcos. Dahil kung hindi pinirmahan, tingnan mo muna gawain ng puon mo. Puon talaga. Mahirap talagang mahirap talagang makipagtalo sa Di ba? Binaha sa inyo, di magpasalamat ka. Magpasalamat ka kay Marcos dahil kung hindi dahil kay Marcos, hindi kayo babahain. Ano dapat nating pagtalunan doon? Pasalamat ka. Dahil binaha kayo. Kasi kami ayaw namin ng baha eh. Iyon pala, kayo pala gusto nyo ng baha. Di ba pasalamat kayo? Kami ayaw namin ng baha, kaya pinupuna namin yung trilyon na nagasto eh. Dahil ayaw namin ng baha.
Eh, kayo pala, gusto nyo ng baha, di magpasalamat kayo. Ganun lang kasimple yan. Di ba? Oh, magkaiba tayo eh. Yun ang gusto nyo eh. Gusto nyo ng baha, di magpasalamat kayo, o, di ba? Oh. Eh kami ayaw namin ng baha, kaya pinupuna namin eh. Oh, yun ang pagkakaiba natin. Kayo, gusto nyo ng baha, o di magpasalamat kayo. Kasi kung gusto namin ng baha, hindi namin pupunahin yan. Mabuti pa si Tatay Digong, 1130 flood, 11,300 flood control project. Marcos, wala. Mayroon po, 5,500. Binangga nga lang ng barko. Mayroon pong flood control. Ayan, sabi ni Boss Jose. Oh, masaya nga siya kasi binaha sila ngayon. Dahil kung hindi dahil kay Marcos, hindi sila makatikim ng baha. Kaya nagpapasalamat si Boss Jose. Oh, di ba? Kaya super baha nga. O di pasalamat ka nga. Oh. Kaya dapat mong pasalamatan si BBM kasi kung hindi dahil doon sa ghost project na flood control, hindi kayo babahain. Kung hindi ginawang multo yung flood control, hindi kayo babahain. Kaya dapat kayong magpasalamat. Di ba? Dapat magpasalamatan kasi binaha kayo eh. Oh. Ano nangyari sa flood control ni Digong? Di ba puro ghost? Daw po. Ha? Wag na lang daw. Meron po, 5,500. Binangga nga lang ng barko. At ngayon, natutuwa yung mga kasi binabaha sila. Dahil kung hindi dahil kay BBM, hindi sila babahain. talaga naman. Ay, nakakatuwa talaga itong mga nakakatuwa talaga itong mga ni BBM. Dapat sa turn niya, dapat na-control na. O, ano na? Kaiwan ko sa inyo. Patapos ng ang term nung amo nyo, hanggang ngayon, si Duterte pa rin ang may sala. Nakakatuwa talaga itong mga ito. Parang resort na sa amin. Anli tubig na. Ayan. Pakset. Magpasalamat kayo kay Boss Jose kasi nandahil daw kay BBM, kaya binabaha tayo ngayon. Nandahil kay BBM, kaya tayo nakakaranas ngayon ng pagbaha. Dahil kung kay Duterte, walang baha. Hindi tayo na naging masaya. Mahirap talaga pagbaliktad nga. Nakakatuwa tong mga nakakatuwa tong mga kausap ko dito. Anong walang baha? Ay, wag ko sa'yo. Yan ang yan ang. Diba? Magpasalamat tayo. Kami, ayaw namin ng baha, Boss Jose, no? Kaya pinupuna namin yung amo nyo. Kaya pinupuna namin. Kayo, gusto nyo ng baha, kaya tuwan-tuwa kayo.
Di ba? Ganun lang kasimple. Kami ayaw namin ng baha. Di ba? Oh. O di ba? Parang tanga ka lang. Alam mo, pag tanga ang tanga ang kausap ko, katulad nyo, yun ang tingin ko sa... Di ba? Eh, yung presidente natin, akalain mo ka, kamot-kamot sa ulo, hindi alam ang gagawin. Anong ibig sabihin nun? Oh! Nandito na naman, oh. Ito, kakampi ko na ito. Huh, huwag kayong lolo-lolo dyan. Andyan na si, andyan na si Uto-Uto ka. Kakampi ko na ngayon yan. Kita mo, huwag kayong lolo-lolo dyan. Natutuwa tayo mga DDS dahil nakapagpahinga si Tatay Digong sa dahig. Samantala, binabaha na ang mga tao sa Pilipinas. Yung mga Marcos, tuwan-tuwa sila na binabaha sila. Kasi nga, kung ginasto yung 1 trilyon, wala silang joke lang yon, usap lang tayo. Pasensya ka na, Boss Jose ha. Tama yung sinabi mo na yan. Hindi naman tayo magkakilala. Bakit tayo ano lang ito, usapan itong wala tayong personalan dyan. Gusto nila ng baha para may budget na naman. Di ba? Yun nga yung pinagsisigawan ng isa. Di ba? Sigaw na naman sigaw yung isa, yung balbasarado, yung binaha yung bayan nila. Sabi nila, sakong-sakong daw. Tapos may paglikas. Hanggang sakong lang pala. Tapos na sila. Naglikas na sila. Dinala na sa evacuation center. Ngayon, pinagdidiinan. Kailangan na daw budgetan na naman ang flood control. Kasi po, malapit na ang 2028. Wala na naman silang budget. Di ba? Boss Jose, pasensya ka na ha. Usapan ito ng usapan lang. Usapan lang ito. Hindi ako galit sa iyo ha. Pasensya ka na. Si Uto-Uto ka talaga pagkasama ko na ito si Uto-Uto ka. Masaya itong kausap si Uto-Uto ka. Di nila mahuli, bato yun eh. Kunin nila buhatin nila yung bato doon sa kabundukan. Na mismo ko. Siyempre naman, magkasama na tayo eh. Pambihira ka naman. Ganun talaga. Magkakasama na tayo, ikaw talaga. Siyempre, yan ang mga hinahanap-hanap po, yung mga matatalinong tulad natin. Di ba? Huwag tayong makiusap doon sa kaya dito ka na sa akin, huwag ka nang lumayo. Huwag ka nang lumayo. Nakita ko live. Nag-away yung kapwa natin DDS. Yaan mo. Yaan mo sila mag-away-away. Basta tayo dito masaya. Ano man dito ang pinagdidibatihan natin. Saan ka man. Diyan ka lang. Dito lang ako. Tapos. Pero isip-isip. Huwag ka nang mag-isip, Boss Jose. Andyan na si Uto-Uto ka. Yan. Ang sarap ng sitwasyon. Sana itatay sa Atty. Roque Bantag at Senator Bato de la Rosa dahil ang sarap ng pahinga. Yaan mo silang, magpahinga sila ng magpahinga. Kaysa dito sila, mai-stress lang sila dito, puro buha ang abutin. Basta tayo. Boss, mga DDS vlogger, mga gwapo. Pero yung grabe ka naman, paksit. Sige kang pinatayo. Ayan si Boss Jose, Hindi, alam mo si Boss Jose, matindi kami, nagdidebate kami niya ni Boss Jose, pero nakakatawa na
Alam nyo, walang problema sa debate. Doon lang tayo sa doon lang tayo sa issue. Huwag yung nakikipagdebate ka, ang tinitira mo yung buhay ng may buhay. Pangit yun. Kung anong issue, doon lang kayo. Wag yung kung saan-saan. Katulad sa'yo, Boss Jose, doon tayo sa issue. Di paliwanag lang. Kaya, yan, issue tayo, hindi yung personal na buhay. Sino ba naman? Magkakilala ba tayo? Hindi naman tayo magkakilala ng personal. Katulad niyan si Uto-Uto ka. Yan di ba? Yung mga ganyan na walang ano 'yon. Kasi ang dito, ang issue, hindi yung personal. Tama. Ma-stress lang talaga sila. Ganun talaga eh. Alam nyo kasi, yung mga bagay-bagay na doon mo makikita yung mga malalawak yung doon yung makikita yung mga malalawak na pangunawa. Yung nakakaintindi. Kung anong issue, doon lang sila, hindi sila lumalayo. Di ba? Hindi yung pag wala nang laman yung utak, titirahin na yung pagkatao mo, hindi naman kayo magkakilala. Hindi nga kayo magkita kung hindi nga kayo magkaalaman kung nasaan ba kayong pari-pari. Tapos tirahin mo yung tunay na pagkatao. Di ba? Kung anong issue, doon lang, huwag nang lumayo kung saan-saan kung saan-saan padadalhin na issue. Di ba? Kung wala nang utak, titirahin yung pagkatao. Ano bang utak yun? Pero ayaw ko ng maraming tinatago. Alam nyo, pare-pareho tayo. Pare-pareho tayo. Ibig sabihin, kung ano ang issue, doon kayo. Ganon ang malawak ang pananaw ng isang mamamayan. Di ba? Maniwala kayo sa akin. Ang mga politiko, mga sinungaling yan. Pero, alam mo dapat kung sino ang nagtatrabaho ng totoo. Tama ka dyan, boss. Tama talaga. Lahat ng mga politiko, puro yung sinungaling. Pero alam mo kung sino ang nagtatrabaho ng totoo. May tama tayo. Si Prumi lang yung gwapo sa kabila. Grabe naman si Patsit, maka-Prumil na. Si Romil. Hindi ko pa nakita yan si Romel. Yung iba kasi diyan, mga kasama ko dati. Yung iba diyan sa kabila, mga kasama ko dati. Totoo lang. Hindi lang ako sumama sa kanila kasi iba yung nila eh. Ako ayaw ko yung expected. Ayaw ko yung bakit nila ako babayaran? Diba? Tapos wala kang kalayaan kung anong gusto mong sabihin. O dito, malaya akong magsalita kung anong gusto kong sabihin. O doon, hindi sila makapagsalita ng gusto nila kasi nga, mayroon silang sinusunod na utos sa kanila, may binababa sa kanila. O dito, malaya tayong magbalitaktakan dito. Basta kung anong issue, doon lang sa issue. Wala ba tayong pay? Wala nga ni. Kay ilan ang akong beses pinuntahan. Ayaw ko niyang ganon. Alam mo, Boss Jose, malalaman mo talaga pag yung malalaman mo. Lalong sa mga vlogger. Hindi ko sinisiraan ha. Dati magkakasama sila, 3. Marcos, kay Speaker Romualdez dati. Magkano ang sa amin, offer sa amin? Ang sabi ko, kung kayo na lang. Ayaw ko diyan.
Kasi wala kang kalayahan magsalita kung anong gusto mong sabihin. Meron kayong meron kayong script eh. Nasusundin eh. Oh. Kaya, kita mo ngayon, malaya tayo. Ibig mong sabihin yung mga DDS vlogger walang bayan. Nako boss. Sabihin ko man sa'yo, hindi ka maniniwala. Hindi ka maniniwala kung sasabihin ko sa'yo. Oh. Ngayon, ito ha. Para naman hanapin ko ha. Para naman baka sabihin mo kung itong barbero na naman ang pinagsasabi ko. Hanapin ko lang ha. Para naman maniwala kayo. Saan ba yun? Ika lang. Tiis-tiis lang, malayo na eh. Malayo na. Para naman hanapin ko lang ha. Saglit lang. Para naman baka sabihin mo kwento lang tayo dito. Teka lang. Diyan lang muna kayo. Para makinig ako sa iyo. Saglit lang. Malayo na kasi. Ito ha. Pinky, mahuli. Yan yung sinasabi ko nung mga nakaraang content ko regarding doon sa confidential funds report. Hindi pala. May isa pa. Hindi mo talaga Saglit lang. Hanapin natin. Medyo malayo-layo na eh. Ay nako, mahina pandita ko. Sana yun. Layo na. Layo na pala ito ha. kalmo. Yung briefing niya sa bago nilang i-recruit. Pakinggan nyo. Ang dito hindi GCash, cash to cash. Okay, ang sahod nyo rito, 15P. Pero bukas, i-update ko kayo kung anong mangyayari sa meeting. Okay? Hindi ko sinyo piling pangalanan kung sino ang nasa likod nito. Okay, at ang the best, clear yan. Prepare kayo. Tapos, yung nasa Metro Manila, meeting tayo bukas, mag-PPM ako. Okay? At least meron na taga-probinsya. Ngayon, kung meron kayong gustong ipasok sa GC na para makasama pa, kausapin yung mabuti, i-briefing nyo, i-explain ninyo. Ang maganda rito, hindi yung vlogger na isang buwan, 3 buwan, 4 na buwan, hindi. Napakalaking Hanggang sindikato. election ito, 2028. Ngayon, ang gagawin nyo lang dito, hindi kayo magbablog na kung anong gusto ninyo. Ahantayin rin nyo yung ibababa ko na message sa inyo para yun ang ibablog ninyo. Yun ang gagawin yung story, yung ibababa kong link na story. Ako magbababa sa inyo ng story base sa ibinaba sa akin sa taas. Yun ang gagawin nyo. Ang swerte Hindi naman nyo ng mga kailangan yan. na umikot-ikot. Hindi nyo kailangan umano-ano. Kaya, mas Magsisinungaling maganda ka lang. ikot sa NCRPO. Sa NCRPO, ikot kayo. Dito, hindi nyo kailangan.
Puro papuri at pag-angat lang kay Speaker Romualdez dito. Ah. Kilala niyo ba kung sinong boses na 'yon? Kilala niyo na 'yon. Kung sinong boses na 'yon. Kilala niyo 'yon. At simula umaamin siya. Oh. Hindi ayun. Dahil kilala niyo yung boses na 'yon. Kung kilala ha? Kung kayo maka Marcos, kilala nyo yon. Kung sino yon. Diba? Alam nyo na kung sino yon. Kilala nyo yan, yung bungal. Sabi ni Paksit. Sabi ni Paksit. Ay, naku, si Paksit talaga, maloko si Paksit. Alam ko yan kung sino yan. AI audio na yan. Hindi nga AI yan. Hindi nga AI yan. Maniwala kayo sa akin. Kasama nga ako dyan sa kinukuha nila. Oh. Kasama ako dyan. Oh, 3 beses ako pinuntahan ng mga yan. Ang huling-huli yung nagpanran kami dito sa may Valenzuela. Yon ang huling-huling kita namin yan. Confirm yan. Yes. Confirm yan. Kinuha ko lang doon sa ano. Pero confirm yan. Huling pag-uusap namin yung panran ng April 6. Yan ang huling pag-uusap namin yan. Hindi AI yun. Hindi AI yung kausap ko doon. Tao. At kasama pa doon, kasama pang namin tumakbo si MMDA Chairman Nicolas Torre. Kasama pa namin tumakbo yun sa panran noong April 6. Okay? Yan. Nandito sa phone ko yung picture namin ni MMDA Chairman Nicolas Torre. Okay? Nandito sa ginagamit ko sa live. Yung picture namin. Kaya iyon yung pangatlong beses. Di ba? Alam nyo, masarap sana yung magtanggap ka 15:30. Masarap sana eh. Ang problema, makikita mo yung ganyan. Lubog yung mga kababayan natin sa baha. Sino boto mo sa 2028? Sara Duterte o Leni Robredo? Sino boboto? Sara Duterte nga ni. Kung si Leni Robredo, panalunin nyo. Si Leni Robredo, kababayan ko rin yan. Panalunin nyo. Kilala ko yan, kababayan ko yan. Kabarangay ko pa. Doon sa amin. Why you don't subscribe na kita? Yan. Thank you. Thank you po. Sino ba itong ano na ito? Ayaw ko nga eh. Kasi yung makikita mo, pumunta lang kayo ng Jose Reyes. Ang daming naliliptos ng dahil sa baha. Ako din, si Sarah. Hi ulit yan. Thank you, Artisan Art. Kaso lang patapos na tayo. Naka 1 oras, 10 minutes na tayo.
Diba? Ay, magpapaalam na po ako ha. Kasi nga may susunduin pa ako. Kawawa naman. Maliit ba? Maliit ba? Malaki. Malaki. Yung 5,000 subscriber pataas, malaki na ang offer. Yan, thank you Artisan Art. Ayan, magpapaalam na po ako sa inyo. May susunduin pa ako. Alright, maraming salamat po kay Mami Mercy Kalunod. Ayan, ingat po sila lagi sa iyo. At sa lahat po, ayan, kay Boss Jose, Artisan Art, kay Uto-Uto ka, ayan, sa lahat ng dumaan. Malaki, sabi ko sa iyo, malaki ang offer. Si nagsabi na si Pataas. Si nagsabi na si umami na si Makagago. Umami na. Di na pwedeng maitanggi. Maraming salamat po sa inyong lahat at sinamahan niyo ako hanggang dulo. Alright? Ang atin pong pinag-usapan ay easy lang po. Wala tayong personalan dito, Boss Jose, salamat sa iyong pagdaan. At saka kay Uto-Uto ka. Ayan. Artisan Art, salamat sa iyong pagbalik. Ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang gabi po.